Anong masasabi mo pagising mo wala na si Chin? Nabigla. Nabigla na. Kala ko, Malungkot ka. wala. So, nag-answer si Ate Nick. Pila man ang 887 kuhaan sa 75? Ikaw, Yun ka ni Idol Rapping. sabi mo Math oo. Oo. 7 plus 5, 75. Hey, what's up guys? Good morning. So, it's our day 4 daily vlog pala. Ngayon ay nag-aayos kami kasi pupunta kami sa bahay namin kasama ng mga bata. Hey, what's up mga may? Kagwapa ng baby. Ay, So, pangit pa din ng panahon guys, no? So, naghahanda na sila Ma'am guys. So, kasi pupunta kami sa bahay namin. So, samahan nyo kami guys sa aming destinasyon. Ay! thank you! So guys, so ready na kami guys. So punta na kami sa bahay, no. Yung batang isa doon sige naghilak. So tara guys. Kuha na tayo ng helmet guys sa mga bata. Let's go. Nate! Helmet! Oh. Hey guys, so pupunta kami kila Tito Ining guys. Ang binaliban na. Ayun ng bago. Later. So, hi, what's up guys, no? Hey, what's up guys? So nagpasilong muna kami kasi sobrang tugnaw. So, mulan guys, alam nyo. So, nagpasilong muna kami guys. Touchdown na kami sa bahay namin guys, no? So, touchdown na guys. Touchdown natin is, no? Pagdating na kami sa bahay guys. So, magluluto muna ako ng noodles sa itlog. So, karon guys, magluluto muna tayo ng noodles kasi yung ginaw-ginaw namin ng bahay. So, ito guys, lutuan natin yung mga bata ng noodles. So, so ngayon guys ay naglalaro kami sa teammates guys, no? Ganito imong naikapan. 20 o 100. Oh. Ang dami niyang pira ah. Pangbili ng bigas. So guys, pupunta na tayo dito sa kusina guys. Kakain na kami ng noodles. Hi sa vlog, baby. Lang na i-Jollibee. Ha, alam mo yung Jollibee? Ano tawag ito? Sarap talaga ng noodles guys pag nung mainit ang panahon. Ay, pag pag maginaw pala, sorry guys, wrong lang. Malamig. Hindi naman ako kumakain ng noodles pero ngayon lang ako kumain kasi sobrang lamig ng panahon guys. Tapos si Chin. Oh, ha? Yan ay. Hi, hi sa vlog. Ang gwapang nini. Ay. Yun guys, kanina guys, yung kinain. Ilagay. Ay, unsa? Uga ng TL, oh. Ugoy, mo TL? Then, Maanghang na noodles yun guys. Pero kinaya niya. No? Mga toning. So, hello guys. Namin dito sa kwarto ni Mami Jingjing. And si Chin guys. Kay gusto mo talagang may Belinda o yung sinila. Sila-tan-tan. Sila-tan-tan. Ten. Tanay laptop sa Chin guys. Bye-bye. 12 o'clock midnight. Ulit na tabar. Ulit na me. Ulit na tami. So
So kakarating ko lang, hinatid ko si Chin kasi umiiyak kasi gusto na niya umuwi daw. So hinatid ko na lang kasi iyak nang iyak dito si Ate Nitz ay natutulog na. Tingnan nyo guys. Yan si Ate Nitz, si Ma'am Shitty nandun. So guys, bukas ay update ko kayo pagising namin ni Ate Nitz kasi may klase si Ate Nitz bukas. So sasamahan ko siya. So mas shock sa bukas kasi wala na si Chin guys. So tatanungin natin siya anong reaksyon niya. Wala, hindi ako malimot nung sinasabi ko ngayon. Tomorrow. So guys, good morning. Anong masasabi mo pagising mo wala na si Chin? Nabigla. Kasi wala na si Chin. Kala ko Malungkot ka? wala. Anong, Uwi na naman kami ngayon. so, anong ginagawa mo ngayon? Tatsulok. So Nag-answer. nag-answer si Ate Nitz. Pila man ang 887 kuhaan sa 75? Yan ka niya, idol rapping ang Sabi mo Math, oo. Oo. 7 plus 5, 75. Pag-answer na daw. So guys, nag-answer na yun si Ate Nitz sa 7 kanyang plus mga 5. activity. 8, 9, 10, 11, 12. 12. Ano sa mga tana? Pila man ang 987 kuhaan sa 75. Sakto nito ining. Double sa'yo, gunin mo gang. 912, bansayo natin. Later. Guys, uuwi na kami. Okay, goodbye. Bye-bye ni. So guys, pupunta na kami sa aming balay. Tabangan ko to ining. Balik ha. Bye ma. So guys, uuwi na kami sa aming bahay. Abangan nyo mamaya guys si Chin anong reaksyon niya pagdating namin guys. So, let's go! Stop over lang tayo kasi nag-crave sila ng McDo. Tingnan nyo yung ulap guys, sobrang kulimlim na. So ang pangit ng panahon guys, sana hindi kami mabutan ng ulan. Eventually. Dali! Ren. Unsa ka? Siya no, buton kayo. Unsa ka? Duwa lagi ka. Uy. Later. So ngayon guys ay busy sila sa pagkugupit ng Blackpink pictures para i-design doon. Kita nyo yun? Ang dami na. Siguro sa kabila guys, lalagyan ko lang BTS yan. So ito guys, si Junjun Bagadla yun guys. So guys, nagpipilit na sila ng mga Blackpink dahil pangpilit sa amin. Nagugunting kami. Nagugupit. Hi Bibi Kobe! No, bagong mata. Tututin. Iaway sa injection. Pinlis. Jisoo. Jisoo. So that's it for today's video mga Meg. So that's it for today's vlog mga Meg. So salamat pala sa binigay na mga dress ni Ma'am Sheila, Marie Balansag and sa family. Thank you so much po ma'am. Meron akong mga bagong mga dress. So ito na pala yung project of the day namin ngayon sa kwarto. Comment down below mga Meg kung nagustuhan nyo. So ang iba nito mga Meg ay giprint lang namo. So sa iba dito ay binigay ni Kuya Haruki San Wada. So thank you so much Kuya Haruki San. That's it mga Meg. God bless you everyone. And I thank you. Mama,